Naghihilik siya? Oo. Paano narinig yung... ko. Paano yung... ganun. Parang... Ganun. Parang magugulat ka pa. So parang, hindi ako makakatulog kasi... Ganon siya. Ay, sorry Katrina, kasi ikaw yung mas mahilig parati. Ay, Siya kahit naghihilik din anong siya. araw, umihilik lang siya parati. Paano na may hilik niya? Kasi yung sa'yo, papaboy yung sa'yo eh. Sa kanya, Liar! Kaya ka pala minamalat, plemahin. Lying. Sabi, liar. Stop lying. 여보세요